So ayan. So tapos na tayong mag-ikot sa ating 3 rounds save life. Ayan. Hey guys, welcome to my YouTube channel. Ayan. Saan na kayo? So ngayon ang gagawin natin ay mag-walking tayo ng 3 beses na papabalik-balik. Ayan. So ipapakita ko sa inyo kung saan ako maglalakad. So ngayon, so balik ka rin natin, samahan nyo ako. Ayan. So ayan, so start na po tayo. So dito po ako naglalakad. Ayan, medyo maaga-aga ako para walang masyadong tao, kahit maka 3 ikot ako, so okay na. So ito po yun, wala pa masyadong tao. Ayan. So mayroon lang 3 Pilipino na sa unahan ko na naglalakad. Ayan. Sa park to, park ng dito lang malapit sa Pahil. Dito kami naglakad-lakad kasi hindi masyadong matao, hindi kagaya doon sa may seaside. At ngayon sa oras na to ngayon, alas 4, wala pa masyadong tao. So ayun, ano ipapakita ko sa inyo. At kagandahan dito, maraming mga puno-puno, maraming mga puno. So kahit mainit siya, merong hangin kasi may mga puno at walang masyadong tao, di ba? So yan, lakad lang. Stop muna tayo. Ate. Ito, malapit to sa seaside. Seaside, malapit siya. Ayan. Gandahan dito, wala masyadong tao. Ayan. Tayo ikot. So ayan, ito yung park na walkingan ko. Ayan. So ayan, may mga ibon sa taas. Ayan o, kasi maraming kahoy dito. So ayan, nakagandaan dito sa park na ito.
at walang masyadong tao. So ayan, so nangangalahati lang tayo sa ating nilakad. So maka 3 ikot lang tayo, pwede na umuwi. Yung ko parang ano kayong klaseng kahoy ito. Ngayon ito nakikita eh. Parang ano, para siyang ano, yung dahon niya para siyang kanang batilis, pero iba yung punuan niya, oh. Matinik siya. Ayan. At meron din itong kahoy, hindi ko alam to, ang kahoy niya to. Dito lang to makikita sa desierto. So ayan, kung makita mo yung dulo na yan, yung dulo na yan, doon pa sa unahan, ikot pa tayo bago tayo makarating. Wow, magandang exercise to. So maganda maglakad kasi wala masyadong tao. So ayan, naka 2 ikot na tayo. Ayan, kahit maka 3 ikot tayo, okay na, tama na, pauwi na. Ayan. So baliktarin lang natin muna itong camera para makita nyo. Hello. So dito pala ang basketball court. Ayun, back road siya, pero marami pa rin maglalaro dyan ng mga Pilipino. Ayan. So ayan, 2 ikot na tayo. Papansin nyo, maraming mga ibon. Ayan sa taas, yung mga pugad yun ng mga ibon. Ayan, ayan, yan ang mga ibon sa taas. Ganda maglakad dito pag hindi masyadong matao. Tuloy lang tayo sa paglalakad.
Yan, sa dulo na yan, makita niyo yan, dagat na yan. Kung diretsuin nyo, dagat na yan dyan. So merong nag-jogging din. Ayan, ang biyot tayo ng linaw na nagat. Ayan. Ayan. So ikot lang tayo. Kung ikutin mo to, park na to, nasa mga pag normal lakad lang, nasa mga 10 to 15 minutes. So saka mo ikot mo talaga yung park nito. Depende po yun sa lakad mo, kung mabilis or normal lakad lang, kagaya ko na normal lakad lang naman ako. So mapalo ng 10 minutes bago mo maikot ang isang park, itong park na to. Yan. So ngayon, mula nung nag video na tayo kanina hanggang ngayon, naka almost 7 minutes na tayo. Yan. So haba-haba pa. At least naka 2 rounds na tayo. Yan, sa ating paglalakad. Yan, takpan ng init sa mga kahoy, hindi na masyadong mainit. So maya uli guys, para sa pang 3 round natin. Ayan. So ngayon, pang 3 rounds na to guys, ang paglalakad natin. So pag last na to. Ayan. So ito ang pang last round natin na lakad.
na yung last round, pangatlong ikot ko. So dito na tayo magtatapos. Tama na itong 3 rounds save life. Yan, 3 rounds save life. Okay na yan, tatlong ikot. So makita mo yan, part 2. Yan, ito ay football field. Yan, at sa pinakadulo dun sa kabila ay basketball court. So ayan, so ayan, so tapos na tayong mag-ikot sa ating 3 rounds save life. Ayan, sana ay mapanood dito ng video nyo, masuportahan nyo po yung video. Ayan, sa mga lalo na dito sa mga kapak mga OFW dito sa Middle East, ay kailangan po natin magpawis kahit sa ganitong paraan lang po, para po ay maiwasan natin ang problema na dinadala natin. So dito na lang po ako mga kapistak ko. Ayan, ingat po kayo kung saan kayo ngayon. Ayan, so sa mga by the way, sa mga hindi pala nakasubscribe sa akin channel, please subscribe, like, share at pakipindutan ng red button para sa sunod kong vlog po. Salamat po at God bless at keep safe po.